dahil today is my birthday, magli-level up tayo sa ating makeup, eyeshadow. So, maglalaro tayo sa kulay. I choose purple or lilac for tonight. So, gagamitin natin tong MAC Look in a Box Face Kit Style Maven. I don't know how to read that. But, ito yung kulay. Ito yung napili ko ngayon. Yes, ayan. Nalagyan na natin. Kasi nangangailangan ng tulong ang aking ilong. So, nalagyan ko na siya ng tulong. Nabigyan ko na siya ng tulong. So, apply natin ngayon ang lilac color. So, maglalaro tayo sa lilac color for tonight. And we'll see kung ano ang resulta. Okay? Good luck to me. So, ito yung kulay na ating gagamitin. Again, it's MAC Look in a Box na bigay sa akin ng asawa ko last birthday. I couldn't remember, but yeah, it's a birthday gift also. Anyway, ito lang naman din ang kulay. So, sige, paglaruan na natin to. This one is good. I don't have a proper blending brush. Puro lang sila mga flat brush, but iaahon natin yan, okay? So, simulan na natin. Piliin ko tong kulay na ito. Kikita nyo. Yan, ito, at saka ito. So, apply na natin. Yan, hindi siya talagang pang blending na ano. Hindi siya gaanong pigmented. Mahihirapan ka sukulay. As in, ayan oh. O, nakailang ganyan ako pero parang walang kulay na lumabas. Meron ba sa tingin nyo? Meron? Dahil wala akong nakita. Meron pala. So, hindi siya gaanong pigmented. Dahil may hooded eye ako, like kung gaganon ako, mawawala na siya. So, ayan. I-extend ko siya dito. Yung sakit ko is nandito lang. So, dito ko i-extend. Para makita naman yung aking ano. Yan. Gagawa ako ng fake, crease here. Eye crease. May kulay naman so far. O, diba? Tika lang, maglagay ako ng pang ganyan para may line siya. Again, continue ko lang until ma-achieve ko na yung gusto kong kulay. Yes. Mas darker dito na banda, of course. Ayan, pwede na siguro yan. Kasi parang puti lang naman siya eh. Parang base lang siya. So, na-extend ko na hanggang dyan yung kulay. And then, I'm gonna use another brush for that. Isusunod natin itong kulay na ito. Yan. Okay. Kasi siya lang yung darker. Iwan ko. Mas darker. O, ito na nga lang. Mag-change tayo ng kulay. I-blend lang natin. As I said guys, I don't have the proper blending brushes.
So, i-achieve natin itong ating, gagamitin ko lang to from this box or kit. So, nag-blend naman siguro. Nag-blend ba? Wala akong nakitang dark part dyan. So, as I said, hindi siya pigmented. Parang wala lang siya. I'm not sure kung original MAC ba ito or sadyang ganyan lang talaga ang MAC. Sorry, MAC brand. Ayan, may resulta ba? Oh, meron naman pala. So, kailangan ko lang siya ng darker, mas darker pa nito para ma-achieve ko yung parang pagka-smoky eye, 'di ba? So, dapat may dark naman dito. Teka lang, itra-try ko. Nag-swatch naman tayo. Uy, masyadong black naman 'yan. Or 'yan. See, I told you hindi siya pigmented. May mumurahin akong violet doon. Gusto ko sanang gamitin pero I want to use this MAC one. Kasi nga get siya ng asawa ko, di ba? Ng husband ko. So, I have to try. Of course you have to try it. Your husband did buy it for you. I have to try this product since it's a gift from you. Yeah, you have to know. Yeah. Tell him you like it, you don't like it. So, gagamitin ko na siya, yung black. Nag-change na tayo ng kulay, guys. Ito nang gagamitin ko. And I'm using the same brush. Ay, okay. May result ba? I-extend natin sa ating fake crease para sa mga hooded eye gaya ko. O, gagawa tayo ng fake crease dyan. And i-blend ko na lang. Hindi ko alam kung na-achieve ko ba. Iwan ko. Tingnan na lang natin yung result after. I'm not sure kung okay siya. Hindi ko nakikita yung masyadong effect. Hindi siya yung mabigla ka talaga. So, talagang kailangan yun ng blending. Super, ano talaga yung blending. Importante. Do hindi nga, yun nga, wala akong brush for blending. So, itatry natin i-achieve ito. Okay naman na siguro. Okay na yan. So, next is itong part na ito dapat gold or something na whiter ang ilalagay ko dyan kasi black naman na dito. Hindi ako hindi, gusto ko more darker. Diba? More darker. Yung nai-emphasize talaga yung ba? So, I think I have to use the, yung pang dito para mag-smoky tingnan yung aking mata. Kasi ito, hindi siya talaga pigmented. I think na-blend ko naman na siya ng bongga. So, gagamit tayo ng
I'm not sure kung okay siya. Ito ang gagamitin ko for on this part here. So, sige. Tingnan natin kung mag-okay ba ito. Ma-partner ba? Medyo may pagka-gold siya. Yan. Pag dito palayo, makaklaro nyo yung kulay. So, ito ang gagamitin ko. We'll see. Good luck. Okay lang. We're testing naman eh, 'di ba? For what is good. Okay lang ba yung gold at saka yung lilac? Parang wale ata, but it's okay. Okay lang ba? Para sa inyo, okay lang ba? Not sure kung okay lang siya, but okay na yan. Ano ko lang, i-achieve ko lang yung ating black sa down part ng eye. Kikita nyo? Oh, diba? And then, yung isa is, parang smoky na siya ang dating. Ito gagamitin. Oh, diba? Darker siguro pa. Some part here. And then, we're good. More on purple color here on the side. Oh, diba? Next, sa kabila. Ay, of course, maglagay tayo ng highlighter sa mga part na kailangang lagyan ng highlighter. So yes, ito na nga. Hindi pa siya totally finished kasi lalagyan ko pa siya ng eyelashes, false eyelashes. Ito yung aking i-a-apply. So, i-off cam ko muna dahil magrarambulan muna kami. So, we'll see and I'll show you the finished look I have for tonight. Ito na po siya. Kung may false eyelashes siya, ito na yung resulta. So, I think hindi ko na kailangan ng eyeliner, di ba? Medyo mabigat yung aking false eyelashes. Hindi ko lang siguro ako sanay. Pero ayan, na-achieve ko naman. Natapos din kaming magrambulan. And yung duo na ginagamit ko, hindi na siya masyadong magdikit ata. Or, sadyang puti lang talaga yung resulta. Mas maganda siguro kung itim. Kasi pag, or I'm not sure. This is it. Thanks for watching! Bye!